And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. You can be friends with your ex. Hi, DJ Rocky. Since year 2017, masugid mo na akong tagapakinig. Pagdating ko sa opisina, ikaw na yung hinihintay kong mapakinggan. Iba kasi yung dala mong vibes. Masaya, malungkot, at kuwela. Iba yung tama sa akin. Bukod sa mga katangian mo na yan, ang ganda mo rin kasi. Siyempre, hindi yan joke. Kasi, totoo naman. At sa true lang tayo palagi. Anyway, itago mo ako sa pangalang Jap. 29 years old. At ito, ang aking secret file. Two years ang nakaraan. Simula nang magkakilala tayo. We started in a very weird way. I prayed for you at alam mo yan. I prayed for you. I also asked a sign from God. At ikaw yung binigay niya. Agad kitang chinat nung nag-friend request ka sa akin. Sabi ko kasi, Lord, kung sino man ang babaeng magsisend ng friend request sa akin, siya na yung para sa akin. At ayun nga, dumating ka. Medyo mali lang ako kasi dapat sinabi ko kay Lord na, Lord, ibigay mo na sa akin yung babaeng makakasama ko habang buhay. Ganun sana dapat eh. Kaya naniniwala na ako sa kasabihang, be careful what you wish for. First chat ko sa'yo, Hi, I prayed for you. Yan ang unang linya ko. Napaka-weird, diba? Siyempre magugulat ka talaga pag ganun ang bungad sa'yo. Until everyday na tayo nag-uusap. Nagkukwentuhan ng mga kung ano-ano. Hanggang sa unti-unti nang gumagaan yung pakiramdam natin sa isa't isa. So we decided to level up. Basta yung level na pangmalakasan. Since nasa malayo ka, syempre, malaking sakripisyo rin yun para sa atin. We both know na ang long-distance relationship ay mahirap. But still, sumugal tayo. Kasi alam natin na masaya tayo sa isa't isa. So ayun, dito ay umaga at dyan ay gabi. But we still managed to have a constant communication. Dahil yun ang tulay para ma-feel natin na magkalapit lang tayo. Malayo man ang distansya, pero ang mga puso natin ay magkasama. Good morning, good night, take care, work na, bahay na, kain na, ganyan tayo. Gustong-gusto ko yung lagi kang nag-a-update sa akin with pictures and videos.
Gustong gusto mo yung Snapchat. At feeling ko kasama pa rin kita pag palagi kang nag-a-update. Gustong gusto ko rin kapag nagagalit ka kasi gustong gusto ko sa pakiramdam yung sinusuyo kita para bang araw-araw nililigawan kita. Gustong gusto ko rin yung nag-aaway tayo. Kasi sabi nila, walang thrill ang relasyon kapag walang away. Boring. You also love to cook. Halos araw-araw yata nun nagluluto ka. Even sa church nyo, ipinagluluto mo sila. Lalo na yung special na luto mong pinakbet. Kaya nga sabi ko, ang swerte ko naman sa magiging misis ko. Soon. Nilook forward ko rin yung araw na ipagluto mo ako. Pero malay natin, kahit hindi na tayo, may pagluto mo pa rin ako one day. Nakukyutan din ako sa'yo kasi very conscious ka sa body figure mo. Lalo na kapag parating na ang summer. So talagang nag-workout ka para ma-achieve mo yung gusto mong katawan for summer. Naalala ko pa dati, hindi ka natuloy sa summer trip mo. Kaya hindi ka na nagpatuloy sa workout mo. We even planned to have a trip together kung saan yung malaya tayong gagawin yung mga bagay na walang magbabawal sa atin. Di ba nga? Nung nagpunta kami ng Indonesia, balak sana nating magkita doon kasi balak mo rin mag-tour within Asia. Pero sabi mo, uuwi ka na lang dito sa Pinas para at least makasama mo rin ang family mo dito. And at the same time, ako. We even plan to get married and have 2 kids. Sabi ko pa nga, kapag kinasal na tayo at nagkaanak na tayo, gusto ko, dito lang tayo sa Pinas. Kasi ayokong sabihin ng iba na pinakasalan kita para lang makapunta kung nasaan ka man ngayon. Filipino mindset. Sagot mo naman, so what's the point of getting married? Joke ko lang naman pero ang cute mo kasi magalit. Pero hanggang plano lang pala lahat. Feb 2, 2019, ito yung araw na biglang nagbago ang lahat. Di na tayo gaya ng dati. Madalang na lang kung mag-usap. Aminado naman na tayo na busy tayo sa mga trabaho natin. Pero hindi na tayo gaya ng dati na kahit pagod, nagsisilbing pahinga ang bawat isa sa atin. Yung tipong makapag-usap lang tayo saglit, pawi na ang pagod natin. And yes, hindi na tayo gaya ng dati na masaya. Siguro hindi tayo kasing tatag ng ibang magkakarelasyon. Hindi tayo yung inilaan ni Lord para sa isa't isa. Ikaw yung ipinagdasal ko na ibinigay ni Lord pero hindi pala panghabang buhay. And it's okay. Masakit mang isipin na hindi tayo para sa bandang huli, pero masaya pa rin. Kasi alam ko minsan naman tayong naging masaya sa piling ng isa't isa. Napakaswerte ko pa rin. Kasi dumating ka sa buhay ko. Nakilala ko yung isang taong kagaya mo na tumanggap sa akin ng buong buo. Nang walang panghuhusga. Yung nagmahal sa akin kung sino ako. Kung ano ako. At kung anong meron ako. Yung taong palaging nag-encourage. Yung kahit malayo tayo sa isa't isa, ay sinisikap nating iparamdam sa isa't isa na magkasama lang tayo. You were once my comfort. Ikaw yung naging inspirasyon ko para magsumikap para sa future. Ikaw yung laging nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para lumaban sa buhay at magpatuloy. Sobra kitang minahal.
Because you love the Lord. At doon ako humangat na hulog sa'yo. Dahil mahal mo ang Diyos. Lagi mong pinagpapasa Diyos na lang ang lahat. Given na yung actions, lagi mong sinasabi sa akin na i-offer natin kay God ang lahat ng mga gusto nating mangyari. I'm so blessed. Dahil minahal mo ko. Yung pagmamahal na hindi ko akalain na maibibigay mo. Yung pagmamahal na alam kong totoo dahil yun ang ipinaramdam mo. Sa ngayon, masaya na ako para sa'yo. Engaged ka na. And you're getting married soon. Ang gusto ko lang is maging masaya ka. Alam ko na sigurado ka na sa ngayon. Ayoko na meron ka pa ring trust issues. I hope and pray to God na sana mawala na yung takot mong magtiwala. Si God yung nag-orchestrate lahat ng to. Naplano niya lahat ng to. Alam ko, ibinigay na ni Lord yung dating hiling mo. Hindi man ako yun, at least. Minsan kitang napasaya. Hindi man ako yung inilaan ni Lord na magpapasayo sa panghabang buhay. Ibinigay naman niya yung taong gusto mong makasama habang buhay. We're very cool. Hindi man tayo sa huli. Masaya pa rin tayo sa isa't isa bilang magkaibigan. Yun din yung purpose siguro ni God kung bakit niya tayo pinagtagpo. Para maging magkaibigan. At hindi magkaibigan. Dahil ayaw niyang ilagay tayo sa sitwasyon na alanganin. Thank you. And I love you, Sha. Friends? P.S. She got married na pala last year. Ang bilis ng panahon, no? Mag 2023 na, pero single pa rin ako. Naka-move on naman na ako. Pero parang takot pa rin ako to commit and enter a relationship. Ano bang pwede mong ipayo sa akin, DJ Raking? Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Jap. At ito, ang aking secret file.